Ma'am! Ay, nakalimutan ko. Di ba pala nakapos yung power button? Hehe! Oy, ikaw! Oo, ikaw nga, batang nagko-computer. Parang gusto mo ata ng bagong PC case. Bata, wag ka na magpatumpik-tumpik pa at orderin mo na ang GAMMAXX CYBORG PC case. Years later. So ito na ang box ng GAMMAXX CYBORG PC case. Disclaimer nga pala, hindi ito sponsored video. At kung gusto nyo supportahan ang aking channel, wag nyo skip ang ads. Kung tatanungin nyo kung saan ko nabili ang PC case na ito, nabili ko to sa Shopee seller na si Boss Leo Boy Cute 14. Papakita ko na lang dyan sa screen. So pagbukas nyo ng box, makikita nyo na agad dito ang dalawang glass panel na secured ng foam. Pag tinanggal nyo ang foam na nasa tuktok, makikita nyo na agad ang CYBORG GAMMAXX case at ang kanyang mga screws. Kung makikita nyo, safe na safe ang aking in-order dahil hindi lamang sa tuktok ang kanyang foam, meron din ito sa ibaba. Yo, what is up mga PC, and we are back again nga pala with another video. At kita nyo naman, nandito na yung pink case natin, ang ating bagong pink case. Ito siya. Ito siya. At dumating na rin yung pink pants natin dito. Ito siya. 7 pieces binili ko pero mukhang 6 lang ata malalagay ko. So ayun, sisimulan natin tong kwento ng pink PC build natin. At ito yung dati kong case, Dark Flash DLM tawag dito, Dark Flash DLM 21 mesh. So magbababay na tayo dito at may nakabili na rin ito. At yun, let's go. At di natin papatagalin to. Maglilipat muna ako ng mga parts ko dito. Tatanggalin ko muna lahat ng parts ko dyan. Tapos ililipat natin lahat dito sa CYBORG PC case. So ayun, let's go and we're out saglit. Whee! At natanggal na natin yung mga parts natin na galing dito sa sa Dark Flash. Ito siya. Basta natanggal ko na. Ito yung dating case. At ito na yung graphics card, RAM. Ito yung motherboard nasa sahig. Basta makikita nyo na lang yan. Nanginginig pa ata ako. Di pa ako sanay mag-vlog. At lilipat na tayo dito sa kabila. Dito sa CYBORG case natin. CYBORG PC case. So let's go at time-lapse na natin to. Bago tayo pumunta sa parte ng time-lapse build, ipapakita ko muna kung ano ang kakayahan ng chassis na to at kung anong mga parts ang compatible para sa kanya. Ano nga ba ang mga motherboard sizes na pwede nyong gamitin sa case na ito? Siyempre, yun lamang ay ang M80X at ITX. Hindi na pwede gamitin ang mas malaki pang motherboards dahil hindi ito magkakasya sa case na ito. Para naman sa cooling, pwede kayo dito mag-install ng 6 na 120mm fans. Diyan sa naka-encircle, i-install ang power supply. At sa kasamaang palad, walang PSU, shroud ang case na ito, or cover para maitago nyo ang cables ng inyong PSU. Base sa box ng chassis na ito, kasya raw dito hanggang 295mm na mga graphics card. Para sa all-in-one CPU cooler support naman, compatible dito ang 120mm rod, hindi ko lang sure sa 240mm. Please let me know in the comment section sa mga may case din na ganito. Maraming salamat. Tayo na ay dumako sa likod ng chassis na ito. Dito nyo makikita ang cable routes para sa inyong mga cable management.
Para sa akin, nahirapan ako mag-cable manage sa case na ito. Ngunit nagawa ko naman ang paraan at dahil nga nakaglass rin ang back panel ng case na ito, hindi ko maitago ang kapangitan ng aking cable management. Paalala bago kayo mag-build sa case na ito dahil walang manual na kasama sa box. Number 1, install nyo muna ang back glass panel standoffs. Number 2, ito ang magandang pagkakasunod-sunod sa pag-install ng mga components. Number 1, fans. Pangalawa naman ay ang SSD at HDD. Pangatlo, ang power supply. Pangapat, ang motherboard. Panglima, ang front panel connectors at ang power cables. At panghuli, ang inyong graphics card. What is up mga ka-PC, at gusto ko muna magpasalamat sa inyo kung umabot kayo sa parte ng video na ito dahil medyo mahaba-haba ata itong video na ito. Pasensya na uli sa mic ko. Medyo nakasira ata ng video at ito na ang ating final verdict para sa chassis na ito, at dito ko sasabihin ng pros and cons na napansin ko para sa case na to. So para sa pros, syempre aesthetics. Siyempre, see-through panel siya. Maganda tingnan. Napakaganda tingnan. Tapos, yung back panel niya is glass panel na rin. Tapos, easy parts installation para sa case na to. At parts compatibility, maraming parts na pwede kayong mailagay dito. Siyempre, yun nga, 6x 120mm fans, pwede nyo ilagay sa, sa case na ito. Pwede rin kayong maglagay ng AEROCOOL at mga beefy air coolers para sa chassis na ito. At para naman sa cons niya, mga napansin ko lang na cons, syempre yung nahihirapan ako mag-cable management sa likod. Dahil sa mga cable routes niya. Medyo, kasi yung gamit ko na pang cable manage is hindi zip ties, velcro strap. Kaya medyo nahirapan ako. Tapos yung wala siyang PSU shroud, yung cover. So ito, dito wala siyang cover dito para may tatago nyo sana yung yung cables. Katulad nito, oh. Kita nyo ba to? Ayan. Pwede nyo sana matago yung cable na nandun. Medyo naiinis nga ako. Tapos yun nandito. Pero ayaw mo na, maganda pa rin naman. Tapos yung likod niya, nakakita nyo naman dun sa time-lapse build. Basura ang aking cable management. So, yun lang ang masasabi ko sa pros and cons ng chassis na ito. So, nasa sa inyo na kung gusto nyo ng ganitong case. Para sa akin, very challenging bumuo sa case na to. Kasi nakakatuwa, kahit na wala siyang manual, matututo ka mag-isa mag-build dito sa case na to. Siyempre, magsa-search ka lang, kailangan mo yun. Pagka medyo hindi ka maalam sa pag
pag-install ng ibang mga parts. At yun nga, gusto ko ulit magpasalamat sa lahat ng nanood ng video na ito. Kung natapos nyo man o hindi, maraming salamat sa inyo. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, kayo na bahala. At pwede rin kayo maglagay ng like dyan at mag-comment sa baba. Pwede na rin kayo mag-dislike. Depende sa inyo kung anong nagugustuhan ninyo. At magbababay na kami uli dito ni Kuro. Pang outro na ito. Maros, babay ka na. Oh, palagi na naman niya kinakagat yung mic. So, we out na uli. Wait.